Paano nga ba magtabas ng polo barong gamit ang ating pattern? So let's go guys, samahan niyo po akong magtabas. Hi guys, good morning. Welcome and welcome back to our channel. This is Ina on dressmaking and crafting. So ngayon guys, maglalagay po tayo ng sewing allowance sa ating front pattern. Yung laylayan po, ang nilalagay ko diyan is 1 3/4. Dito naman po sa neckline, 1/2 inch ang nilalagay kong allowance. Neckline, shoulder at saka armhole. Sa front, 1/2 inch po ang nilalagay kong allowance. Dito naman sa side, 3/4 po ang nilagay kong allowance. Then, sa slit sa front, 1/2 inch lang din. Pagkatapos natin maglagay ng sewing allowance, tabasin na po natin ang ating pattern. Sundan lang po natin yung ating marka. Sa part dito guys, tinanggal ko lang po yung needle mark. So ito po yung sewing allowance ng button at saka buttonhole. Ang sukat nito guys is 2.5 inches. Then lulupiin natin nito at ipin bago natin tabasin ang neckline. So, ito na yung ating front pattern. So, ngayon naman, dito tayo sa ating back pattern. So, ipin po natin ulit. At maglagay po tayo ng sewing allowance. So kung ano pong sukat na nilagay natin sa hemming line pagdating sa front, ganun din po ang gagawin natin sa back, which is 1 3/4 inches. So dito sa balikat, 1/2 inch lang din ang ating ilalagay na allowance. Maging dito sa armhole, 1/2 inch lang din. So pagdating po dito sa side ng back, 1/2 inch lang ang gagawin nating sewing allowance. Magkaiba po doon sa front kasi 3/4 po ang ginawa nating sewing allowance pagdating po sa side. Pero yung both slit, parehas lang po silang 1/2 inch. So guys, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga subscribers ko, family and friends, at sa mga customer ko na patuloy pong nagtiwala sa akin. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe na po at pakihit po yung bell icon para po maging updated po kayo sa susunod naming video na i-upload. Dito naman po, 1/2 inch po ang sewing allowance ng ating back cutting paikot. So guys, tapos na po tayo sa ginagawa nating pagtabas ng polo barong.
Ulitin ko lang guys, yung collar at sleeve, mayroon po akong bukod na video tutorial nun. So panoorin nyo po yun guys para mabuo nyo po ang pattern ng polo barong. At marami pong salamat guys sa panonood nyo. Sana po ay nag-enjoy po kayo. At naway mayroon din po kayo natutunan sa ginagawa namin video tutorial. At huwag nyo pong kalimutan guys, mag-like at subscribe. At paki-hit na rin po ang bell icon para maging updated po kayo sa video namin. So, bye-bye! God bless us all!